Good morning guys. Dito kami ngayon sa Monasterio de Tarlac. So yan guys, papakita namin yung wishing well. Tara, sama kayo sa amin. Yan. Ayan guys, papunta na tayo dun ngayon. Yan. Lapit na tayo. Mag-shortcut tayo. Tayo dadaan para mabilis natin siyang makita. Ito pala yung malaking simbahan ng Monasterio de Tarlac. Yan. Mamaya papasyalan natin yung loob niya. Yan. Ito yung ating wishing well. Yan. Maghagis ka. So yan guys. Dami nang naghagis. Dami na naghahagis. Ilang wish na kaya ito? Maraming wish na yan. Ah, 20 pesos lang ang entrance. 2 tao na yun. So yan. Sulit talaga. Kaya kung ako sa inyo, Tara na. tara na. At mamasyal na sa Monasterio de Tarlac. Guys, ito yung daan pababa. Pakita mo yun sa taas. Para makita natin. Ito yung view sa taas pag nandito Diyan ka sa kami baba. galing kanina, yung pinakita namin. Yan. Yun yun. Tapos bababa naman kami. Tayo ngayon. So yan guys, malapit na tayo. Pababa. Ano kaya yung ano na yun? Yun, di ko mabanggit kasi. Kailangan nyo lang mag-ingat sa paglalakad guys. Kasi tignan nyo, o bangin na dyan. Pag nahulog kayo. Nako. Tignan nyo lang yung daan nyo. Si Mama Mary naman yung pupuntahan natin. Sa baba. Wow, ang ganda pala. Oops, dahan-dahan lang. Medyo matarik. May mga Medyo bato-bato. mahirap ang pababa. Kasi palusong siya. Pababa. Ito guys. Oh. Ang ganda din ng view guys. Tingnan nyo. Ang ganda talaga ng view. Mula doon tignan nyo. Oh. Kita nyo na yung bundok. Talagang kabundukan na makikita. Eto na si Mama Mary. Ay, isa rin pala siyang chapel. Guys. Maliit nga lang. Yan. Isa rin pala siyang chapel guys. Oh. Wow, meron pa palang simbahan sa baba. So, yan guys. Okay. Oh, pwede tayo mag-picture doon. Hmm. Oh, di ba? Pang Instagram. So, eto si Mama Mary. Tignan natin.
bababa ako para ipakita sa inyo yung view. Ayun. Hello, kaway ka naman dyan. Ayan si Mama Mary, guys. Pwede kayo dyan magpa-picture. Sobrang ganda dito, guys. Oh, nakaka-relax dito. Pantanggal stress, mga guys. Yan, tignan nyo kung gaano kaganda yung view. Sulit na sa 20 pesos. 20 Na pesos entrance. lang yung entrance namin. Dalawa na kayo. Yan. Ayan. Grabe, sobrang ganda. Sobrang ganda dito. Ngayon lang kasi kami nakapunta dito eh. First time lang Sobra. namin. In fairness. Worth it yung biyahe. Gumising kasi kaming madaling araw eh. Ayan. Waste lang, katapat guys, makakarating na kayo. Waste lang. Makakarating ka na sa Monasterio de Tarlac. Ayun. So, ayun. So yan guys, ito pala yung Sanctuario de Dios, House of Prayer. Yan. And then, merong nakalagay dito na, let us walk together 365 steps to the risen Christ. Saan kaya yan? Ah, doon pala sa kabila. So yan. Si aking Jowa Balls. Jowa. Dito tayo Ang ganda ng view mga guys. Papa-picture muna tayo. So, yan. Guys, ito yung view dito na sinasabi namin Instagrammable pag nagpicture kayo. Ayan, sobrang ganda. Kitang-kita yung bundok doon sa side. Ayan. Kaya punta na kayo dito. Sobrang daming magandang spot para magpicture. Para makapag-bonding sa inyong family. Okay? Tara na at oh my gosh, ano yun? Ayun, sobrang ganda guys. Ano ba yun? Oh, ikot tayo. Sa pang church dito guys, puntahan natin. Sanctuario del Dios Padre. Yan, pababa naman tayo. Sobrang daming mapupuntahan dito, guys. Mag-e-enjoy kayo. At mapapagod sa kakalakad. Pero worth it naman. Ayan guys, sobrang ganda talaga. Padre. Tara, pasok tayo. So yan guys, nandito tayo sa simbahan sa labas. At ito yung view sa taas. Yan. Mula dito sa simbahan. Sobrang taas talaga. Ay, sobrang ganda. Yan, mula dito sa simbahan. Yan. Ito yung isang simbahan pero hindi pa namin napupuntahan eh. Pero balita ako maganda raw siya. Pero halos lahat naman maganda. Ganyan. Paakit na ulit kami. Pababa ulit kami ng hagdanan. And then aakit na ulit.
Punta tayo guys sa mga souvenir. Milk tea. Ayun na souvenir. Ay, oo. May souvenir na. Ito may mga cactus and succulents. Halang gaganda. Gaganda. Ano yung mga corn person? Ano ito yung gusto mo, di ba? So, yan guys. Alkan siya. Ganda ng Handmade. Ganda. bamboo milk. Diba? I love monastery. So, let's go. Punta ulit tayo dito sa baba. Feeling ko nasa Baguio ako. Ganda pala dito, dami na lang. Oh, umabot Ganda, pa pala. ha? Dito pala ginagawa. Dito pala yung mass, guys. Oh. Daming tao. Super dami. lady yun? Ano maganda dyan? Ito yung sunflower. Wala po. Isa lang? Magkano yan? Isa. Wala po. Sige. Ikaw ba? So, ayan guys. Tapos na kami mag-tour. Tapos na rin kami maglipot. Uwi na kami. And see you in next vlog. Bye-bye!